naman sa mga channel! Kin and Kim Family Vlog! So guys, good morning ninjong tanan guys! Sa mga kanong muros, tibo kalibutan, uga sa mga ganimong suukam taga kaday! Uga sa mga ganimong suukaron, amping mong tanan guys! So, before we magsugod guys, mag-shoutout sa kuno ni sa mga gwapa nga mga viewers, sa mga followers nga mga gwapa kaadyo o gwapo. Yung mga magaganda at saka gwapo naming mga followers, mga viewers, silent viewers dyan. Shoutout kami dyan kay Chris Jean Panorel. Shoutout. Ingat po kayo palagi dyan sa aking kumari na andyan sa Saudi. Mads ka pa rin. Ingat ka po palagi dyan. Uy, Ninang. Andito si Ninang. Wala dyan sa likod. Dito pa yung mag-shoutout niya, Kiring. Shoutout kami. Shoutout, Ninang. Huwag mo kalimutan ang chocolate. I-box muna at ipadala dito sa Pinas. Sabya. Mamaya guys, manguha kami ng gulay doon sa aming garden para aming mukbangin ba. Magmukbang kami maya ng guys, mga fresh veggies. Fresh veggies galing sa aming garden nandun sa likod. Kaya samahan nyo kami guys, manguha ng anong kuhain natin, be? Anong kuhain natin? Bakit nagjungo-jango ka lang? Lagi. Gulay. Kuha tayo ng oh, yehey! Ang batang kumakain ng gulang gulang na noon. Ang batang kumakain ng gulay ay healthy! Yay! Bye-bye guys! Samahan nyo kami doon. Yan guys, punta na kami sa aming garden ni Kim kasi mangunguha na kami ng gulay. Anong kunin natin doon, be? Ikaw. Hay, ikaw. Ako kunin doon guys. Nahungag na kalibutan. Ano ang kunin natin doon sa garden? Gulay. Masarap sa buhay ang gulay. Ikaw magdala dyan ng ating lagayan ha. Kaya ako ang mangunguha doon. Sudlanan ba? Lagayan. Sudlanan. Hindi. Tingnan nyo guys ang aming okra hens. Guys, kagwang niyo. Sabot na. Tikayhang ko na rin hinarag. Tingnan nyo guys. Oh, diba? Ang dami ng bunga. Ha? Ikaw mang-harvest. Akura. Ikaw na naman kamera na ha. Okay, tanggalin ko to guys. Oh, tingnan nyo guys. Uy, bakit may unggoy dyan sa ilalim? Uy, ito na kay Dapaw kadyo. Darara mo. Dapaw, diha lagi. Darara lagi. Kagwang ni mga bataan ni nana mas ilalim. Dapaw diha. To guys, oh, ang lalaki na ng bunga guys. Nakita nyo? Oh, ito yung harbisin ko guys. Kay mamaya, bukbangin namin to. Ayan guys, andito na po ang aming hinarvest na okra. Nag-ano din po ako ng pipino. Saka itong mga dahon-dahon natin. Sobrang sarap nito guys. Grabe. Sobrang sarap nito mamaya. Mukbangin to namin guys. Kaya lulutuin pa to namin ha. Kaya antay-antay lang kayo dyan. Kaya mamaya kainan na. To nag-ano ako ng guys, okra. Kasi lagyan ko ng itlog. Kaya tortahin ko ba para may makain yung mga chikiting. Naganahan silang kumain. Saka ito rin. Anuhin ko rin to ng itlog. Saka prituhin tong dahon ng ating lukbati. Na hinuon kagwang mali uy. To ang aking steam. Yan, steam ko yan. To steam lang to. Saka ito steam. Wala tayong steamer kaya lapuan dito sa Bisaya. Lapuan lang namin dito guys. Kasi mamaya-maya pagkatapos namin magluto dito lahat guys, kainan na. Anuhin mo yan, lutuin. Kalabo man yan, bibi ko. Hindi man yan kilawin. Tambal yan sa paa. Yan, gamot daw yan sa tiil, guys. Sabi ni Kim. Kumuha siya ng kalabo. Yan, tiil papa ma? Tambal na sa tiil ni papa ka. Ito, banso sikaw. Tikaw. Tumakbo na ang batang makulit. Ayan na, guys. Ready na ka mga paniod to. Mga mukbangan karon di ah. Ready mo? Ready na mo, be? Ready na. Ready ka na? Ikaw, Ken?
Hindi na. Lagi ko kuya. Grabe. Ito ang aming mukbangin ngayon guys. Yan ang aming mukbangin ngayon guys. Gulay. Wow, yummy na yummy day. Wow, sarap guys. May pipino, may okra, na ano, to yung mga, singanda ni ka ng mga udlot sa mga gulay. May ganas, tsaka may tawag na ning kagwang ni uban. Di, ano lang yan, kanang na ay, alukbati. Yan guys, tapos may dilis kami. Tapos to rin, spinach, alukbati na dahon na inano ko. Lagyan ko ng egg, tsaka pinirito. Saka ito guys, torta to na ano, torta na ukra. Yan. Yan ang aming mukbangin ngayon guys. Kaya get ready sa kainan guys. Ready ka na padir? Guys, andam na kamang ang mukbangay, mga paniud to. Mabukbang ka ng mga gulay karon guys. Gulay ang aming mukbangin ngayon. Kay, para ano naman, das na naging adlaw. Kuan man. Das naging adlaw, manok man to. So karon guys, gulay. Sakan na. So guys, ready na ba kayo? Ready na. Ready na kayo kuya? So guys, mag-pray muna kami guys. Para naman may ano tayo, may blessing ba? Ikaw pa rin. Kasang salamat Lord sa mga blessings nga imong gihatag labi na sa pagkaon nga karon ang mga pag-asawhan. Mahinaot ko nga daghan pang blessings nga moabot namo labi na sa pagkaon kani karon ta mausog mintanan. Ladyo mis mga datan nga kuan daning kalibutan na ug daghan kadtong salamat Lord sa mga moabot pa nga blessings na ninamo Lord. Thank you so much. Amen. So guys, kainan na. Ready na kayo? Sige na. Kain. Wow. Ukra. Wala yung aking sausawan, uy. Guys. Pahit niya ano guys. Tortang ukra. Sarap. Yap. Nag-gilis din kami guys. Kain din. Kain. Nag-gilis. Dilis. Dilis. Yep guys. May mga ano kami oh. Talbos ng mga gulay ba? Alokbate, talbos ng alokbate at saka kamuti. Sarap. Itong sausawan ka be? Wala naman sausawan. May sausawan dito guys. Sarap. Ang hangin sausawan nga guys. Okra. Sarap. Bati. Dilis ayo be? Dilis? Ang dilis nga dito sa amin tawag bulinaw. Bulinaw ba? Pepino. Ay. Makin? Ano? Ini guys. Ano, alam niya abi. Tortang ano? Tortang ukra guys, ang sarap. Kanya, kain. Sarap yan. Sarap guys. Tayo. Fresh gulay. Nina di ay na. Suko na nina. Pretty good. Pagka. Nina. Kain. Suko ma. Sarap ng ukra guys. Ma, kulak na kanya. Lami. Kain tayo ng gulay. Ito guys, fried spinach. Lagyan ko ng egg. Inanon ko ng itlog ba? Saka fried, sarap. Ang king. Fried spinach. Kain guys. Ini be? Yup. Yup guys. Lamian maday fried at kanang kuan ba guys? Tortahan kayo ngay. Ukra, tortahin. Lagyan ng itlog tapos simplahan, prituhin. Ulam na. Nandiyan na ka guys. Harap na, give up ng kim-kim.
Kain guys! Kain tayo ng tanghalian! Kikik, nakikik. Subang kamera. Sarap. Hindi. Masuka. Ating mong suka. Ang lasa puti ba? Ay, di ang ganang ya. Spinach. Ganan kin guys sa spinach fry. Ang dahon ba na pinirito? Sarap. Sarap. Kain ka mga vitamin C, puro gulay. Gusto. Ang dami yung ukra guys. Yung ukra. Kain na. Gusto na yung aming kanin. Kanin pa? Hi. Nga kim. Hindi na kim guys. Makadong akong kunder. Kain. Baka nabubuhay tayo kain. Pag wala na. Hindi na makakain. Naman akong tubig guys. Kaya ang hangang sausaw mo ni Papa Gabriel. Maganda kang sili pa. Turun ka po? Hindi. Walang gipapan. Walang iwanan. Kain tayo. Doon ako? Doon ako. Lift up na ukoy guys. Buka manok. Uloy. Ito, blender. Ikas pag manok guys. Hinitag manok. Bili lang tayo ng manok. Kain guys. Ayan na guys, tapos na po kami kumain guys. Grabe nabusog po kami talaga sa dami-dami naming gulay. Nabusog ka ba, Ken? Nabusog ka! Ikaw kuya? Busog. Wow, busog na busog po kaming lahat. Grabe talaga pag may tanim. Busog po no pas kim-kim. Kung una sa undang guys, kaya nagkaon matugan ng unagod. Sa bata kasi mga doon ng pagkain. Ito guys, may natirang kunti. Ito na lang. Nabusog na po kasi kami guys, kasi ang dami namin kinain. Kaya maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin dito sa aming mukbangers. Mukbang na kami ngayon guys. Nasamahan nyo kami araw-araw guys. At magpapasalamat ako sa inyong pagsama guys. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe at i-share yung aming channel. Pindutin nyo rin po ang inyong notification bell para araw-araw nyo po kaming masamahan guys. Pasensya na kayo kay maanghang man pong inano ni Papa Gabriel. Uy, ito oh. Yung budlot ng pagkatang simuda ng imong one papa. Uy. Kaya guys, bukas magsama-sama naman tayo sa aming another video. Sana okay lang po kayong lahat dyan guys. At lagi ko pong pinagpipray na bigyan po tayo ng magandang pangatawan. Lalo na po sa aming mga avid viewers dyan, mga silent viewers, sa mga new subscriber. Sana po bigyan po tayo ng malakas na pangatawan ng ating pong may kapal. At saka guys, bukas, another video sa naman, another ano na naman yung pagsasamahan natin. Kaya, see you tomorrow guys!